Mga boss, alam niyo na ba yung latest? O, excited ka? Masyadong malapit ako. Hindi kasi alam niyo ba, yung SM by the Bay ay SM by Kapatagan na ngayon. Huh? Paano ko nasabi? Kasi mula dun sa SM by the Bay hanggang Manila Bay, gintambukan iton. So, kunti nalaan portions ng tubig, puro nakapatagan. Nalinay ko lang muna ito sa balita, warak pa. O, tangpusay ni nga ako video base yung mahikuluan. Okay, tangpusa ha, tangpusa. Tapos nandito ako ngayon sa SM MOA, sa may SM Seaside. Pero dati yun, kasi dati dagat talaga, pero sa ngayon, di na. Parang ang lawak ng Kapatagan, tingnan nyo. Diba? Kapatagan na siya, zoom in natin. Malawak na Kapatagan na siya, hindi na siya dagat. Hanggang doon, no, sobrang layo, sobrang lawak. After how many years na hindi ako nakabalik dito, ganyan na yung itsura ng Hindi na siya ngayon SM Seaside. Huh? Ano na siya? SM Kapatagan. So yun mga boss, salamat sa panonood at laging suporta nyo. Love you all.